Magandang araw po sa ating lahat. Ford Everest po, model 2014. Nag-iingay siya nag-iingay ang belt kapag ina-activate ang aircon. So, konting inspection, maluwag po ang belt ng aircon. So, ito po ang quick fix niya. Quick fix lang po para sa ating fan belt squeaking sound. Usually pag ino-on mo yung aircon, biglang may squeaking sound kang maririnig. Dito po yun manggagaling. Titingnan nyo po kung maluwag yung fan belt. Sa case kasi sa akin, ito sobrang luwag. So kailangan mo ng size 17. Ang una nating gagawin ay, okay, kita ba? Luluwagan muna natin to, tsaka natin to hihigpitan. Pa-clockwise po ang paghigpit nito. Ito, hihigpitan nyo to. Pag lumuwag tong belt na to, ang tendency na nangyayari ay tumutunog to, squeaking. So, ang ginawa ko ngayon, hinigpitan ko itong belt na to. Luluwagan mo muna yan using size 17 po. Size 17 at saka dito naman ay ito. Hindi ko kita. 13/32. Okay, ito. So kailangan nyo ng ganito para maihigpitan ng maigi ito. So yun yung quick fix lang for today. Kaysa naman sa pumunta pa kayo ng shop tapos sasabihin palitan yung belt. Hindi na po kailangan palitan yung belt. Kailangan lang pong higpitan ito. Okay, going back naman tayo sa sa aircon na pag inactivate natin yung aircon, nag-squeaking sound. Halimbawa, ilagay natin sa number 1 yung fan. Of course, mag-activate na yung ating aircon, no? So ang mangyayari kasi, tumutunog yung belt. Parang merong mga ganon ng tunog. So, sayang kasi hindi ko muna nakuhanan ng video na tumutunog yung belt bago ko siya ngayon i-video. Sana na i-compare sana natin, no. Pero anyways, yun lang ang i-check nyo para ma-fix yung ingay na yon, no. I-turn on ko na ngayon, no. At pagkatapos, activate ko yung aircon. Okay, so sa ngayon, dati kasi nung maluwag pa yung belt na yon, hindi talaga siya talagang kala mo timing belt na. At nga ako kinakabahan ako. Pero good pa rin kasi inantay ko munang maiuwi kasi naman, pag in-off ko yung aircon, tumitigil din yung squeaking sound. So ngayon naka-turn on na yung aircon, no? Pero hindi ko na naririnig yung squeaking sound. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo, no? Ito lang. Ito, luwagan nyo muna yon. Pagkatapos, higpitan nyo clockwise position. Clockwise ang higpit nito. Pagka higpit nyo ng clockwise nyan, galaw-galawin nyo yung belt kung hindi na maluwag. Tsaka nyo higpitan ng ganito. So, after nun, fix na yung problema nyo. Hindi nyo na kailangan magpunta ng shop. Magbabayad lang kayo ng labor. Minsan pabibilin pa kayo ng fan belt, sasabihin kailangan ng palitan yung fan belt. Hindi na kailangan po. Maraming salamat po sa ating mga viewers. I-like lang po at subscribe ang ating video, ang ating channel, para naman po makapagbigay pa po tayo ng mas maraming quick fix sa ating sasakyan. Maraming salamat po.